Mga nakalaylay na kable sa ilang kalsada sa Mangaldan, Pangasinan, takaw disgrasya sa mga residente at motorista. May ulat si Claire Lacanilaw. Pahirap umano sa ilang residente at motorista ang mga nakalaylay na kable sa ilang kakalsadahan sa barangay Navalwan, Mangaldan, Pangasinan. Madalas daw ang disgrasya sa lugar dahil sa nakalaylay na kable. Nitong nakaraang linggo, isang motorista umano ang nabalian ng kamay. Panawagan ng ilan na maayos na ang nakalaylay na kable sa kalsada. Takaw disgrasya sa mga residente at motorista ang nakalaylay na kable dito sa barangay Navalwan. Ayon sa ilang residente, dinadaanan ito ng mga malalaking sasakyan tulad ng truck o SUV dahilan para lumaylay at sumabit ang kable dito sa daanan. Delikado yan eh. Kasi pag may dadaan ulit dito at sa kagabi, kasi medyo madilim, may posibilidad na maano na naman yan, masagi na naman. Inaalam pa ng barangay kung saang tanggapan ang maaaring mag-ayos ng kable para agad na maaksyonan ang problema. Kung ang cable dyan o simple ko dyan, siyempre i-report po namin yung problema na yan sa kanila. At kung sa barangay naman, a-actionan namin kagad yan. Ayon naman sa Senpelco, maaaring i-report sa tanggapan sakaling matukoy na kable ng kuryente ang nakalaylay sa kalsada upang mabigyan ng aksyon. Dapat ma-determine kung ito ay linya ng kawat ng kuryente o ng mga telecom. Pero pag ito ay kawat ng kuryente, ay dapat pagpakialaman na ayusin or galawin dahil napakadelikado. Kasama si Jing Dakanay, Claire Lacanilaw, Balitang Amyanan.